Good day everyone. Our first lesson all about scientific notation. So when we say scientific notation, it is used to express very large or very small numbers. Example, so we have 5.86 times 10 raised to 5. So as you see, so we have a decimal number, a base 10, and the exponent. So this is an example of scientific notation. Ano-ano ba yung parts ng scientific notation? So we're going to start with the base. Ang base is part of scientific notation wherein lagi siyang 10. So it's always 10. So as you see, from the given, 10 is the base. Then we have the exponent. Exponents, as we all know, ito yung maliit na number na nasa taas ng ating base. So meaning to say, 5 is what we called the exponent. Then the last one is the coefficient. So when we say coefficient, these are the number before the base and the exponent which is greater than 1 or equal to 1 but less than 10. So we need to say this is greater than or equal to 1 but less than 10. So, pag sinabing greater than or equal to 1, pwedeng mas malaki sa 1 or equal lang siya sa 1. Pero hindi pwedeng mas malaki sa 10. Dapat mas maliit siya sa 10. So as you see from the given, so we have 5.86. So yung 5.86 ang tinatawag nating coefficient. So as you see, mas malaki yung 5.86 sa 1 pero mas maliit siya sa 10. So kaya ang tawag sa kanya ay coefficient. Okay, let's proceed to our example. So papaano ba natin gagawing whole number or decimal? Let's go back to our example. So papaano ba natin isosolve or isisimplify ang given scientific notation? So from this given scientific notation, what we're going to do is to make it a whole number or a decimal one. So, paano natin gagawin yon? So, ang gagawin lang natin, kopyahin si coefficient which is 5.86. So, nakopya na natin si coefficient na 5.86. Tingnan yung exponent. Ilan ang exponent natin? Positive 5. So, kapag positive 5 yan, ang gagawin natin simula sa decimal point, bilang tayo ng 5 papunta sa kanan. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, dito tayo nag-stop. So, ibig sabihin, lahat ng blanco, nung magbilang tayo, ang ilalagay natin dun ay 0. Dahil nagbilang tayo simula sa decimal point, ng 5 hanggang dito, so ibig sabihin yung decimal point natin ngayon na nandito kanina, mapupunta na siya sa hulihan. So ibig sabihin, ang magiging sagot na natin ay 586,000. So meaning to say, yung given natin na scientific notation na 5.86 times 10 raised to 5 ay equal sa 586,000. Okay, so let's proceed with example number 2. So our example number 2 is 4.5 times 10 raised to negative 3. So napapansin ninyo, negative yung exponent natin, while yung kanina ang given ay positive. So ano ba ang gagawin natin kapag ganito ang given? So kagaya ng ginawa natin ng number 1, kopyahin lang ulit si coefficient which is 4.5.
5. Since as you see from example number 2, our exponent is negative 3. Kung kanina, papunta tayo sa kanan, ngayon naman, papunta tayo sa kaliwa. Dahil negative ang ating exponent. Laging tatandaan, kapag positive ang exponent, papunta sa kanan. Kapag naman negative ang exponent, galing sa decimal point, papunta sa kaliwa. So, bilang tayo ng 3, galing sa decimal point, papunta sa kaliwa. So, 1, 2, 3. So, dito tayo nag-stop. So, ibig sabihin, nandito na po ang ating decimal point. So, lagyan natin siya ng 0, lahat ng walang nakalagay. Understood, 0 yon. So, as you see, ang kinalabasan na naging sagot natin ay 0.0045. So, ibig sabihin, nasa unahan yung ating decimal point. Kapag nasa unahan ang decimal point, lalagyan lang natin siya ng 0 sa unahan to make it simplify or to simplify it rather. Okay, now, let's proceed with example number 3 para mas maintindihan pa natin. So, let's proceed with example number 3. So, our given is 6.23 times 10 raised to 7. So, kagaya nung ginawa natin sa example number 1, ganito lang ang gagawin natin. Kopyahin lang po lagi si coefficient. So, 6.23, kinopya natin. Tingnan mabuti ilan ba ang nakalagay sa exponent. Ang nakikita po natin ay positive 7. Meaning to say, from the decimal point, bilang tayo ng 7 papunta sa kanan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ibig sabihin, nandito na po ang ating decimal point. Kung saan tayo natapos, nandun ang decimal point. Lahat ng walang nakalagay, lagyan ng 0. Simplify na natin. So, ibig sabihin, ang magiging sagot natin ay 62, 300, 0, 0, 0. So, meaning to say, the scientific notation 6.23 times 10 raised to 7 is equal to 62,300,000. So, this is our final answer. Okay, now, for the last example, so we have number 4. So, our example number 4 is 8.1 times 10 raised to negative 5. So, negative po ang ating exponent. So, ano ang gagawin natin? Kopyahin si coefficient. Coefficient is 8.1. Then, ano ba ang exponent? Negative 5. Sabi ko kanina, kapag negative, bilang tayo galing sa decimal point, papuntang kaliwa. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, nandito na ngayon ang ating point. So, we have 0, 0, 0, 0. So, magiging sagot na natin ay point 1, 2, 3, 4, 8, 1. So, as you see, nasa unahan naman po ang ating decimal point. So, lagay lang tayo ng 0 before the decimal point to simplify it. So, this is our final answer. So, sa paglalagay po ng 0, make sure na tama ang bilang kasi pag sobra or kulang ang 0, it is considered wrong. Okay. Ngayon naman po, proceed tayo. What if ang given is the whole number or the decimal 1? Gagawin natin siyang scientific notation. So, pabalik naman tayo. So, example, number 5. So, example number 5, we have 39,000. So, ang given natin ay 39
Papaano natin siya gagawing scientific notation? Punta tayo dun sa number na may value, which is 39. Kasi 0, 0 na po yung lahat, so hindi natin sila papansinin. Hindi masyadong mahalaga ngayon ang 0. So we have 39. From 39, gagawin natin siyang coefficient. Ang sabi sa coefficient, dapat to po ay equal lang sa 1 or mas malaki sa 1. Pero dapat mas maliit sa 10. Ang 39 ba, mas maliit sa 10? Hindi, mas malaki siya. So, para maging mas maliit sa 10, lagay tayo ng point sa pagitan ng 3 at 9. Ang 3.9 po ba ay mas maliit sa 10? Yes, mas maliit. Mas malaki ba siya sa 1? Yes. So, meaning to say, our coefficient is 3.9. Then, lagay tayo ng base times 10. Sabi ko kanina, sa simula, ang laging base ay 10. Ngayon, papaano natin malalaman ilan kaya ang exponent? Ano ang ilalagay natin sa taas ng 10? So, para malaman, tingnan mabuti yung given. So, 39,000. May nakikita ba kayong point? Wala. Kapag ang whole number ay walang point, it is very understood na nasa hulihan yun. It is invisible kasi hindi naman siya decimal number, siya ay whole number. So, ibig sabihin nandito yung point, count tayo. 1, 2, 3, 4. Hanggang makarating tayo dun sa may point kanina na ginawa natin. Ang point natin ay nasa pagitan ng 3 at 9. So, dapat nandito tayo matatapos. Ulitin natin. So, we have 1, 2, 3, 4. Stop tayo. Kasi dito tayo naglagay ng point kanina. So, ibig sabihin, ang exponent natin ay 4. So, meaning to say, 39,000 is equal to 3.9 times 10 raised to 4. Kung gusto nyo siyang i-check, pwede nyo siyang i-check. Gayahin nyo yung example number 1 para malaman ninyo na our answer is correct. For example, number 6, our given is 0.00056 or equal to 56/100,000. So, wag natin pakialaman yon, basta 0056 na lang siya. So, papaano natin siya gagawing scientific notation? So, as you see, 5, 6 lang yung may value. So, siya ang kunin natin. So, we have 5, 6. So, para gawing coefficient, ang sabi kanina, kailangan mas malaki sa 1, pero mas maliit sa 10. Ang 56 ba ay mas maliit sa 10? Hindi. So, lagay ulit tayo ng point sa pagitan nila. Sa pagitan nila, rather. So, mangyayari, 5.6. Tama. Next, times 10. Ano ngayon ang exponent? So, ang decimal point natin, ay nakikita naman po natin, eto, galing tayo dito. So, pupunta tayo, kailangan nasa pagitanan ng 5 at 6. Bilang tayo. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 din siya. Pero, since visible ang ating decimal point at 0 ang nasa unahan, understood, negative siya. So, our exponent is negative 4. So, pag galing siya sa kaliwa, negative ang exponent. Pag galing siya sa kanan, positive. Kabaligtaran lang po ng ating examples number 1 to 4. So, is it clear? Okay. So, meaning to say, our final answer is 5.6 times 10 raised to negative 4. So, that is all for today. So, thank you for watching and for listening.